Natupok ang bahay at mga kagamitan ng pamilya Mamaril sa Barangay Tubor matapos sumiklab ang isang sunog sa kanilang tirahan bago magtanghali noong ika-14 ng Marso. Dahil gawa sa kahoy, mabilis kumalat ang apoy kaya't pati ang motorsiklo ng pamilya ay nadamay rin sa sunog. Sa loob lamang ng kalahating oras, wala nang natira sa kanilang bahay. Ayon kay Nanay Emilita, isa sa mga biktima ng sunog, hindi niya inaasahan ang bilis ng pangyayari. Nandun po kami sa kalapit bahay lang dito sa may kumari ko. Nagluluto po ako kasi tumutulong po yung asawa ko doon na gumagawa ng bahay. Mabilis po yung pangyayari kasi saglit pa, wala namang kalahating oras. Pagdating ko po, apoy na po talaga. Dahil sa layo ng kanilang lugar, hindi na naabutan pa ng mga bumbero ang sunog. Matapos itong mabalitaan ng First Spouses League of Pangasinan, agad silang nagpaabot ng tulong sa pangunguna ni FSLP Chairperson Maan Tuazon Gico, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office, Provincial Social Welfare and Development Office, at si 3rd District Board Member Dr. Sheila Baniked. Ate, galing ko sa probinsya sa pamumuno po rin Governor Gico. Bilang pansamantalang tirahan, pinahiram muna ng barangay ang pamilya ng isang tent para may masilungan sila habang inaayos pa ang kanilang mga dokumento para sa mas malaking tulong mula sa gobyerno. Lubos naman ang pasasalamat ni Nanay Emilita at ng kanyang pamilya sa natanggap nilang suporta. Maraming salamat po kay board member Sheila Baniked, si Mamaan, tapos si Governor Gico. Maraming salamat po sa binigay niyo pong lahat po sa amin. Salamat po. Sa ngayon, inaasikaso na ng PSWDO ang mga kinakailangang dokumento para sa agarang pagbibigay ng financial assistance sa pamilyang Mamaril. Patuloy namang tiniyak ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na hindi sila titigil sa pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, lalo na sa mga kababayang nakararanas ng matinding dagok sa buhay. Valerie Dismaya, RNG News.